So good afternoon, Miss. Here is the written code for your given activity number 1. So here we use the header files, the include stdio.h and include conio.h. Here we start our program with the void add int x int y. So here we declare a variable to store the result of the addition, which is this int result. This one. Next is result is equals to x plus y. This means the calculated the sum of x and y and store it in result. Next, printf sum of %d and %d and %d. Dot new line xy result. The first %d is intended for x, meanwhile the second %d is intended for y, and this %d, the last %d, is intended for result. So in this part, this part used as a printing for the result. So here, void main. This is for standard compliance. Clear screen. We use clear screen to again to wipe out the previous run program. Here, the add 30 and 15. This is called the add function with 30 and 15. Next is kini 6349 called the add function with 63 and 49. Lastly, 952 and 321 called the add function with 952 and 321. So getch is used for us to know if our program is successful or not. And the close curly bracket is used for the end of our program. So if we try to run, let's try. If we run the program, ano siya ang result is sum of 30 and 15 is equals to 45, sum of 63 and 49 is 112, sum of 952 and 321 is 1273. So next for the number 2. Number 2, here we use the again the other files include stdio.h and include conio.h. Int send. Mali na siya ang pag-start sa ato ang program. Ang int no1, this is an declare integer variable to store the input number. So ang printf enter a number. Ano siya ang prompt sa user to enter a number. Scanf %d and num1. This read the number from user input and store it in number 1. So return 1. Ano siya ang return sa entered number. Next is kani ang void main. Again, this is for standard compliance. In z, declare an integer variable to store the return value from send. Ayun ang clear screen. Again, we use tag clear screen para ang katong mga previous program mag-run is ma-wipe out. Next is z is equals to send. Ano siya ang call the send function and store the return value in z. Printf, you entered %t new line then z. This prints the entered number. So again, ang catch mo ni siyang planan if ang atuang program nga gigamit is successful or not. Dayon ang kaniang close curly bracket, mo ni siya ang move sa atuang program.
So let's try may paran. So enter the 4. Okay, ano siya ang ato ang expected output. So again for the number 3. Here again we use the hashtag include stdio.h and hashtag include conio.h as our header files. Again, void swap int a, int, and int. This is the function prototype para sa pag-swap na to. Again, int main kaning int I and j mo ni siya ang gi-declare nga two variables. Again, clear screen para ang mga katong mga gipang-run na tong programs, previous programs kay ma-wipe out. Next, printf enter I and j values. Mo ni siya ang pag-prompt sa user para mag-input. Scanf %d and I and j. Mo ni ang mo-read sa duha ka integers nga gi-input ni user. Printf before swapping. This display the katong duha ka number nga gi-input ni user before siya gi-swap. So here nga second nga printf na to. Mo ni siya ang after swapping. Ang i-display na ani nga part is kato ng value ni I ug ni j nga giswap. So again, lastly para sa ato ang getch, mao siyang ilanan if ang ato ang program is successful ba or not. So ang kaniyang close curly bracket, mao siya ang ilanan nga end na ang ato ang program. So patry nato siya run. So mag-enter ta og value 56 ug 45. So, again, nakabutang dire before swapping, si I ang equivalent niya is 56, si J is 45. So, after swapping, nag-exchange na sila. Si I nahimo ng 45, si J nahimo ng 56. So, for our number 4, number 4, again, ang atong header files na gamit is stdio.h ug include include conio. Find max, int num1, int num2. Kaning int find max mo ni siya ang function para to find the maximum of two numbers. Return num1 greater than num2. Mao ni siya ang kaning line. Return num1 if is greater, otherwise return num2. So kaning nga line in find min mao ni siya para mapangita nato kung asa ang minimum sa katong duha ka number nga gi-input ni user. So dari nga part return num1 less than num2. Return num1 if it's smaller, otherwise return num2. Next, int main, int num, max, min, and I. Mao ni ang declare variables for number of elements, max, minimum, and loop index. Again, as what we always say, we must use clear screen para ang katong mga previous programs nga atong iparan ma-wipe out. Printf.
enter the number of elements. Mo niya mo prompt sa user para sa number of elements. Scanf, mo ni siya ang read sa mga number of elements. If num is less than 2, mo ni siya ang mo-check if ang number of elements is less than sa 2. Printf, please enter at least 2 numbers. Mo ni mo inform ni user nga mag-enter siya og at least 2 numbers. Return 1, mo ni siya ang mo-exit sa program kung naay error. Dayon printf, kani nga printf mo prompt sa user nga mo enter og specified number of elements. Scanf, kani nga line mo ni ang mo read sa first number o gi-assign niya sa max if max ba siya. So ang kani nga mean is equals to max, kani nga line mo ni siya mo initialize sa mean para sa first nga number. Scanf, kani nga line mo ni siya ang mo read sa sunod nga number. Dayon kining max, find max, max num, mo ni ang mo update sa max with the maximum of current max and then yung number. Ang kaning sunod mean, mo ni ang mo update sa mean with the minimum of current mean and then yung number. So printf, kaning first kaning nga line siya mo ni ang mo print sa maximum number, and kaning line is mo ni ang mo print for the minimum number. So again, the use of catch mo ni siya ang ilhanan if ang atong program is successful or not. Then the close curly bracket mo ni siya ang ilhanan nga end ng atong program. So let's try ato siyang iparan. So, dire makita na to nga ang atong maximum number is 6 and ang atong minimum number is 5. So, that would be all, and thank you, miss.